4.7 IFM Report. Nananatiling mababa umano ang demandang kuryente sa mga consumer ng Central Pangasinan Electric Cooperative o Sempelco ngayong buwan dahil sa nararanasang malamig na panahon. Ayon kay Sempelco General Manager Rodrigo Corpuz, kung ihahambing sa mga nakalipas na buwan, pumalo ng 25% ang pagtaas sa konsumo ng kuryente sa kanilang mga consumer. Doon kasi natin sinusukat yung konsumo ng consumer, yung sabay-sabay na paggamit ng kuryente. Pero dahil sa medyo nagkaroon na rin tayo ng kunting paglamig sa panahon ngayon, yung nababawas gamit sa other appliances at parang nakukompensate din yung paggamit ng mga kuryenteng pailaw. Aniya, may mga oras lamang ng kaunting pagtaas ng konsumo sa kuryente. Sinabi naman ni Dagupan Electric Corporation o DECORP Chief Operating Officer Attorney Randy Castillan, sapat ang supply ng kuryente sa kabila ng inaasahang bagyang pagtaas ng konsumo bunsod ng mga pailaw. Yes, sa ngayon, nasa stable naman yung supply. Tapos medyo pumasok yung lamig ng panahon. So yung demand hindi siya ganoon kataas compared sa pagmainit ng panahon. So with that, I think we believe this coming season enough yung supply. Yung supply will be enough or sufficient sa holidays. Opo. Siniguro ng mga ito ang matatag na supply ng kuryente ngayong holiday season. Paalala pa rin ng otoridad na ugali na magtipid ng kuryente at iwasan ng octopus wiring sa kabila ng mga dekorasyong pamasko na posibleng maging dahilan naman ng sunog. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.